see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Bili lang tayo. Oh my God. Ayan, binubuksan na ni Holly yung kanya. No, it's steak burger. Kakaloka talaga yung si Kuya. Alas 12 na, 12:30 na, and ngayon pala mag-start mag-vlog kasi nag-edit din ako kanina umaga. Ito pala yung lunch ni Holly. Binilan siya ni Jan na mocha dog sa shop, and yung mga boys nasa school. Tapos mamaya si Holly may swimming lesson. First time niya mag-swimming lesson this year. And kunin ko lang dito sa maliit na freezer yung pork belly. Para sa ito ba? Para sa ano ni Kuya, dun sa adobong hantak or adobong sitaw. Guys, and ayun, nakaayos na ako. Anong oras na? Mag-ano na ata? Magto 2:30. Spray lang tayo nitong Tommy Girl. Ito yung parang pang-araw-araw ko. And si Holly, ayan. Nagka-ready na siya. Hi, Are you ready? Yes! Yeah, maya-maya pa. Kasi malapit lang. Ha? Yeah, naglinis din siya. Kasi di ba yung mga dolls niya, linagay niya sa, sa couch. So, binalik niya na doon. Ito yung aking OOTD. Ayan. Yung puti. Nabili ko to sa Little Online. So, ilagay ko na lang yung link. Kasi meron pa akong mga na-order doon noon last year pa na hindi ko pa nagamit. So, one day, i-haul ko din yun sa inyo. Tingnan nyo na siya. And, dito niya nilagay yung pantulog niya. Baba? Ha? No, that's gonna go to the laundry. Can you put it, please? Thank you. Okay. Ayaw niya pampalitan yung pajama niya kasi kagabi niya lang daw sinuot. So, ulitin niya mamaya. So, kinuha niya lang yung underwear niya. Mom! Yeah. That's my towel! Yeah, I know. I got your towel. And punta lang tayo dito sa kwarto ni Holly kasi mag-hold na yung isa, yung bigay sa atin ni, yung sleepers ni Gia Olivia. Ito ba? Iwan natin to. Yes. Open tayong isa. Then, alis na tayo. Can I open it? Come here. Can you get my phone, please? My phone? Can you get my phone? Where is it? It's on the Can I table. open it? Yeah. Hurry up. Alright. Instagram ko lang kasi itag natin yung nagpadala nito. Pinadala niya to kay Kat. Si Kat ang nag-receipt. Tapos binigay na lang sa amin ni Kat. Ha? So, I can see the time. So, hindi pa. 2:19 pa lang. So, wait lang. I-Instagram ko lang to, Baba. Itag natin yung nagbigay sa atin. You say thank you. Olivia. Sana tama. That's my friend. That's, may friend kasi siyang pangalan, Olivia. Gia.Olivia.Manila. Okay? Okay, wait. Okay. Tulungan niya ako mag-unbox. Okay, come here. Kita ka ba? Okay. Unbox it. You do this? No, you pull this one. Okay. Mabigat siya. Mabigat siya. I want to do this. Okay, open. Tadan! Ayan, oh. I Diba? Wait, Baba, we'll see. Wow, ang cute! Ang cute ng kuya. Dito ko pa nakikita. Parang pero ang cute niya. Sana kasya sa akin. Size 7 ata yung in-order ko. Or 6. Wait, Baba. Oh, I like the color. Oh. Try ko nga. Next, try ko nga. Try ko muna ito. Wow! These are good. Oh my God! Kasya siya, guys! I love it! Wait, Baba! Magpa-picture ako mamaya kay Holly. Okay, excuse me. Oh my God! Ang ganda niya. Insert ko na lang yung picture. Excuse me, Baba. Wait lang. Thank you, Gia Olivia. Ang ganda. Tapos, ang lambot. Magaan. Oh my goodness. This is nice. Okay, save lang muna natin. So, madami siyang pinadala. Akala ko, isa lang. Pero sabi ni Kat, parang marami. Kasi mabigat. Ito, yung isa. Dito ka, Baba. They can't see you, Baba.
Sino yung nag-unbox? Ah, may card pa siya. Wait. Look. Happy holidays from our Gia Olivia team to yours. Happy holiday. Wishing you all the joy and happiness of the holiday season. May the Lord bless you with peace, love, and joy. Gia Olivia. Thank you. Oh, white. Sabi ko kay Kat, kasi si Kat yung nagkuha ng order. Sabi ko, pag may white, gusto ko white. Pero gusto ko tong color na to. Wow! Siya na talaga. Wait lang, Baba. Can we do this first? Wait lang, please. Baba, no, not yet. I said wait. Okay? You listen to Mommy or you're out here. Ang cute naman. Ayan siya, oh. Mayroon siyang konting heels. You love it? Get the tissue out. Well, yeah, remove the tissue. Look, Mom. Look inside. I know. Oh, look at these colors. Meron siyang parang ito. Ang cute naman. Thank you. Magaan siya, ha? Bye-bye shoes. Ito lang yung ano, yung... Wow. maganda yung kanyang... Ano ba? Yung pang Well, sara. they're sandals. Kasi hindi mo siya, ilalagay sa butas. I-hook mo lang siya. They look like my sandals. Looks like your sandals? Yeah. Ay, how cute. They're nice. They are nice. They are nice, Papa. Baba, what time? Malik tayo sa swimming mo. Ready ka naman. 2:24. Malapit lang naman Don't yun. drop it or else it'll break. Ah, sorry. Like your old phone. Alright. I So, dropped it on in the car, so that's why I don't drop it. yes. See, it's new. Alright. Diba? Napagalitan na tayo. So, basta yan siya. Makita nyo na lang to sa mga next Wow, ano ko, Mommy. nasusulitin ko siya. Okay, give me the other one. This one, this one. Ito naman yung style niya, parang, And I want to try ayan, these. oh. Hindi ko alam kung ano mga Mama, pangalan niya. Size 7 ako. Mom, they're the same. Yeah, wait, Baba, wait. Oy, ang cute. Love it. Let me try these slippers. Yeah. Oh, these Okay. feel nice, Mom. I know. These And, feel so soft. Yeah, let me make these. and white. Favorite ko, white. At saka yung blue. Lahat naman maganda. Wow, Wow, ang cute. Wow. Yes, I love it. Ang gaan, just ang lambot. Thank you, Gia Olivia. These look so cool. Cute. Tapos ito naman para siyang khaki or mocha or ash. Wow. Tapos ito para siyang naka-braid. Look at me. Say thank you, Gia Olivia, Baba. Thank you, Gia. Dami naman yung pinadala. Akala ko isa lang. You got lots of shoes, Mom. I know, thank you. Oh my God, makikita niyo to sa mga ganap ko. Sa mga ganap ko. Nasusutin ko sila kasi ang goon-goon. Parang may cushion siya, oh. Alright. Have you got Thank you. Pila. Ilan to? Wow. 1, 2, 3, 4, 5 pieces. 5 pairs. So, eto favorite ko, eto. Tsaka yung mga, lahat naman sila maganda. Lahat sila gusto ko. Okay, thank you, Gia Olivia. Okay, punta na tayo sa Thank you, suot ko ngayon. Wow. Gia Olivia. Ito isuot ko yung blue kasi naka-white ako. Pang sky blue. Ang cute, thank you. Okay, let's go, Papa. Magpa-picture ako kay Holly. Okay, 8 minutes yung unboxing natin muna. Nagpa-picture ako kay Holly dun sa labas. It's a beautiful morning, but throw it away. If I gave you the sunset, you wish for the rain. Do you even notice what I'm trying to say? If I gave you the... So, alis na tayo. Dito na yung kanya. Alam nyo ba, linagay niya yung kanyang... Mama. Ito ba yung swimsuit niya na Wonder Woman or superhero ba yan? Okay, let's... What, ano? It's superhero. Wonder Woman atin. Okay, let's go. We're gonna close the TV. Turn off the TV. Maaga pa tayo, Papa. Diyan lang. Ang lapit lang ng ano mo. No, it's not all. See you, Mama. Magbababay lang si Jan fun. kay And listen and learn. Holly. Close my door. I think it's already. Kausap din siya sa phone. Kick your legs. Kick your legs. Okay, see ya! Yeah. Okay.
Saan tayo? Dito na tayo, guys. Dito na tayo, guys. Okay, let's go. Here. Yep. Okay. You can't believe me. I really want to be. Tatlo sila pero wala pa yung isa. Let me see your back, ha? Turn around, turn. Meron siyang ano, oh. Go, kick, kick, baba. Kick, kick. And ear. Just go down. Straight out, straight. Fast, go let it in. Down to the ground. Up to the roof. Down to the ground. Good girl. Okay, go, baba. Down to the ground. Up to the roof. Good job. Good job. You're doing well. Good job, Baba. Good job. Good job, Baba. Then turn. Again, back. Back. Try not to be down, start. Go back. Up to the roof. Go back, back. Go back, Baba. No, there, Baba. No, here. Go straight. Go there. Big arms. Down to the ground, up to the roof. Good girl. Down to the ground, up to the roof. Big arms. And kick it, Baba. Kick it. Kick fast. Kick fast. Kick fast. Kick. No. May tan line talaga siya. Oh. Go there! Stand up, good toes! No jumping. Hold on, guys. Stand up, let's go up. Straight legs. Ready, set, go, Holly. Good girl. Swing that. Okay, go. And go up again, Baba. Up. Hold your nose. Hold your shoulder. You wait. Go. Wait. Wait for the boy. Wait, Holly's ready. Ready. 1, 2, 3. Go! Swim back, Baba. Tinanggal na yung ano niya, float sa back. Pinalitan siya ng yun sa arms. Then go. Kick, kick, kick. Kick, kick. And then your arms. Good job. Kick, kick. Baba. Go. Did you get one? No. You get one, Baba. You have to grab one. Go. Good job. Good job, Baba. You're done. Come on. Change now. Come on. Okay, we're done. Tapos na si Holy Girl. And 4 o'clock si Sak. Si Jan ang magdadala sa kanya dito. Kasi ako magluluto ng dinner. Mama, I want to swim with you. No, you can't. You're done. Si Sak, ang kasama niya ay si Sophie. Tatlo sila, si Sophie tsaka si Maddie. Yung kaibigan din, anak ng kaibigan din ni Jan yun, si Maddie. Yung, nakita nyo na yun, yung sumama sa amin nung nag-fishing kami, nung tuna fishing. Yung batang hindi ba siya yung hindi nasuka or hindi nahilo nung nag-fishing kami. Okay, put your seatbelt, Baba. Are you alright? Yeah. Okay. Come on. Wait. Let me check. Good girl. Okay, put your arms. Punta tayo sa... Okay, punta tayo sa... Hungry. Oh, gutom na yung aking alaga. Punta tayo ng Friendly Grocer. Kasi kuha ako ng patatas kasi hindi pa makapag-grocery. Wala tayong patatas. Sa mashed potato ni Jan and kuhaan ko siya ng snacks.
Pero meron naman sa bahay. Nilulook forward niya rin kasi yung kukuha siya ng lollies. Parang tayo, nung malilit tayo, pag sumama tayo sa tindahan, kukuha rin tayo ng, kung sa Bicol, yung tawag namin ay dilimon, o kaya kung anong mga chichirya, okay? Yung dilimon, lollies yun na malilit na bilog. Naalala nyo pa yun? Yung mga yung mayroong iba-ibang colors. Sarap yun. Mayroon pa kaya, no? Yung dilimon, yung bilog lang siya, para siyang, jollen. Okay. Wait lang, Baba. Mag-drive muna tayo dito, Baba, kasi it's a nice weather, okay? No rush. Nice weather. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking, all the details start to sink in. But I don't care about the right now. Spend the summer in this beach house. Dito tayo sa pinakababa, dito sa dead end. Nakita nyo na ito maraming beses. Ang ganda ng tubig. Napaka-clear. And meron silang mga ganito ngayon dito, oh. Ayan. At saka dun. And kanina, habang pababa ko dito dun sa taas, meron din silang maliliit na ganyan na plastic. Siguro may dito, nag-race siguro dito ng isang araw. Hindi ko lang alam kung ano, kasi ginagawa, mayroon talaga ditong ganap every year na parang racing. Hindi ko lang alam kung car racing or motorbike or bicycle. So, ayan. Muni-muni muna kami dito ni Holly bago umalis. Ayan yung sinasabi ko, oh. Dito sa taas may mga ganyan din, oh. Madami siya. Nakakalat sila ngayon dito sa gilid. So, punta na tayo ng Friendly Grocer. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking, all the details start to sink in. But I don't care about the right now. Spend the summer in this beach house. Kaya pa siya kanta ng kanta. Dito na tayo. Okay, come on, Baba. Wala kang chinela. Oops. What happened, Mom? I dropped my card. Huh? I dropped my card. Huh? Card. Card? Yeah. Oh. Get the card. Okay. Pull, Baba. Ayan, kailangan natin mag-sign up. Kuha ko ng eggs. Kasi, hindi pa ako nakapag-grocery. So, dito muna tayo kukuha. Check natin. Can I get an ice cream, please, Mom? Ha? Ice cream? Ice cream? Yes. Okay, wait. Kuha ko ng peach, tsaka apples. Ito daw gusto niya, lifesavers. But we cannot get it, Baba. May nakaharang eh. Yeah, itong gusto niya. Look at ice in it. Yummy? Mega. Bahay na kami. And yung boys naman ang Mom, nasa swimming lesson. Sisak lang naman pero si Chris kasama. TJ's riding. No, he's not. Ito yung, with Daddy, ito yung patatas na nabili ko doon. Tapos bumili tayong eggs. $7.82 doon. Ang ating chicken. Bumili ako ng dalawa nito. Vinegar tsaka spicy. And naubos na ni Holly yung kanyang Chicken. yung kanyang... Now give me the. Oh, which one? Give me Here, the Papa. package. No. I want Here. to eat it all. No, the spicy one. This is the spicy one. Okay, and bumili ako ng peach white. Oh, parang dumilim. Peach, apat na peach, tapos apat na apples. Kasi mag-grocery ako this week. Yung nagastos natin ay $28.90. So ngayon, gagawin ko ay magluluto. Did you have fun? Dalawa lang sila kasi yung isa lang may gastro. So,
hindi siya pwedeng mag-swimming kasi alam na pag gano'n, madali yung magkahawa. So, magluto muna ako. Ha? Lagay muna natin dito yung, eto wala na to. Pero gagamitin ko to pa nag-chicken ako. Bili ako ng chicken. Pag nag-grocery ako, mag-roast chicken ulit ako. Para hindi masayang yung pear. So, yan yung apples. Lagay muna natin dyan. Saka yung peach. May titira na lang na fruits ay orange. Kasi eto, hindi na siya, gagamitin ko siya sa ano, sa, panag-roast ako. Okay, and tingnan nyo yung natira sa chocolate. Yung pa rin, yung gold. Yung old, ano to? Old gold. Di nila, kasi ano yan, mapait. Kalat mo na ako ng patatas. Mom, I want to have more chicken. Did you finish it? Already? Which one you like? This one? The other one? This one, vinegar. This one. Ano sasabihin mo? Okay. Nakadalawa siya. Buti 4 yung kinuha ko. At my time potatoes. Really love Monday. Do you? Yes. How could I do that? Dito na si Zach. How's your swimming? Good? How many of you? 3? Sophie? Maddie, yeah. Kunin ko yung sitaw. Sitaw, bataw, patani. Isa lang muna. And, ano pa ba? Dapat magluto muna ako ng kanin. Unahin ko muna yung sa mga bata. Nandun pala sa ano? Sa garage yung ano? Kanin, wait lang. Luto muna tayong kanin. Nandito kasi yung ating bigas. Then later, magluluto rin ako ng akin. Buksan ko lang to. Tawalin ko to. Ito, gustong-gusto ko to. Satisfying to pag nakuha ko tong tama. Yung, alam niyo yun, yung pag pinul nyo siya, dire-diretso lang yung hindi nabubuhol-buhol. Sandali, sana makuha natin ng tama. Ito, natanggal ko na yung isa. And dito na tayo sa next. Dapat kasi 2 kamay. Wait lang, ha. Wait, ayan. Diba? Satisfying siya pag nakuha ko siyang tama. Oh, ayan, nabuksan na natin siya. Kumuha ko ng 3 cups na jasmine rice. Tapos, haluan ko siya ng 1 cup ng basmati para makapag-fried rice ako bukas. Pag may tira, depende sa kanila. Ako na. Parang maitim yung ano. Parang maitim yung basmati. Hindi siya ganun kaputi. No? Yung dati ko ba? Kasi yung dati ko, ano yun? Nasi-sealed siya, oh. Balik ko to. Yung isa kong ano, hindi ko to nahanap doon, no. Ito yung ginagamit kong basmati. Ugasan ko lang to. Okay. Kumukulo na yung ating patatas. And nagpapakulo na ako. Papainit na ako ng oil para sa beef schnitzel ni Jan. Ito yung sa kanya. Oh. Hinati ko pala to sa 2 kasi mahaba siya. Hinayin muna natin yan. So, ayan. Luto na yung kalahati. And ito naman yung isang kalahati. Pinakuha ko yung kaitak sa labas kasi nasa labas yan. Tinanggal. Did you remove the plastic? Yes. Okay, akin na. Put it there, please. Hoy. Hoy. Saki boy. Ay, naku. You're not listening. Give me one, please. Give me one. Oo. Tagal nito maubos sa amin. Okay. Give me one, please. Stop. Matibay ito. Heavy duty siya. Kunin ko yung mixed vegetables. And paunahin ko si Jan kumain kasi gutom na siya. And maaga rin siya matutulog kasi nga may work siya bukas. Yung mga bata tayo na sila kumain sila ng snack. So okay pa naman sila.
Kasi diyan kasi maaga talaga siya nagdi-dinner. 6 o'clock. Ayan, 6 o'clock na nga eh. Late na yung dinner niya. Ito ba yung mixed vegetables. And, ito yung ilalagay ko sa sweet sauce. Ito yung sauce, yung parmy. Kasi gusto niya raw parmy. Ayan. Hindi pala pork yung nakuha ko kanina sa freezer. Ano siya? Chicken na may buto-buto tapos laman. Ayan. Ito yung para sa sitaw. Adobong sitaw. So, sinusutay ko lang yung ating chicken. And, malapit na. Narinig ko na yung ating rice cooker. Imamash ko na lang to. And, next. Yan, sitaw. Tinatawag na ako ng para siyang yung microwave namin na bago, para siyang washing machine. Pag hindi mo pa kinuha yung nilagay mo, magtutunog talaga siya na para ipaalala sa'yo na mayroon kang kukunin doon. Ayan, ready na yung kay Jan. Kuha ko lang siya ng cutlery. There you go, honey. Exactly, it does. Oh, thanks, babe. Thanks. You're welcome. Ayan yung kanya. Ayan yung chicken ko ay inaano ko lang siya, yung parang mag-fried ba. Ayan yung chicken. Gusto ko siya medyo parang crispy a little bit. And nagsimula na pala akong maghiwa ng bawang tsaka sibuyas. And ito na yung next. Hey, what are you doing to my computer? Yeah. Nagreklamo na siya. Ba't daw ang tagal ang dinner nila? Sige. Kasuyin ko na ito. Where's Kuya TJ? Watching? Sleep? Ah, tulog daw si Kuya. Pagod? Look up at the sky, ask a See that? Kuya, sak na. Tumutulong na So I siya. take this off. Yeah, remove the end. What? I'm going that piece. Baba, all your water, please. No, that's my foot. No. What? No, Mom, Holy took the wrong one. It's alright. I'm gonna wash it. Right now? Yeah, Holy put off the this It's alright because I'm gonna wash it. Thank you. Okay na yung ating chicken kasi nag-brown na siya. Yung parang inadobo ko ba muna siya. Ayan. So, yung ating sitaw, nahugasan ko na rin. And tumulong na si Sap kasi nagugutom na siya si Kuya. Ha? Gusto niya sushi. Next time. Yung rice luto na, kanina pa. Ita-transfer ko siya sa... Wait, is it cooked? Yeah. When I'm sushi, right? Yung rice, ilalagay ko dito kasi magluluto rin ako yung rice ko ba? Yung Good sushi. colorful. I just wanna say I need affection. Doesn't matter what you say. Buksan natin ito. Yung rice. This is my rice. Corn rice. We got for the thin black rice. Purple. What? Oh, looks so pretty. Where's mine? Ano yung laman niya, oh. What? Oh, di ba? Stop, don't. Okay. Oh my god, that looks so Can you hold this for me, Han? What? I'm just gonna get the cup. That's purple. No, that's up. Can I sushi? No. Huh? And the next bit. Blue. Yes, the next bit's blue. Thank Guess you. what I'm having? Dad, I'm having cucumber in my sushi. For tomorrow. No. No, not Cucumber. today. Could I get that, please? Siguro mga,
ano na, gawin ko ng 3 Mommy, cups. can I do that, please? Para hindi na ako magluto Mom, next can I do that, few please? days. Go. Can I Hindi do ko siya that, please, maubos. Mommy? No, it's alright na, Baba. Can I do the blue one? Okay, 3 cups. Ayan, 3 cups. Can I see one? Ha? Whoa! 'Cause now that I don't have it, Ito na yung ating adobong sitaw. Kaso yung nag-request nito tulog pa. Ayan, pakainin ko muna yung dalawa, si Sak tsaka si Holly. Ilagay ko lang siya sa kanyang lalagyan. Off na to. Alas 7 na. Eh, yung dalawa, wala pala dito sa loob. Nasa labas. Ayan yung ating kuya, oh. Tulog na tulog siya. Para siya yung nag-swimming. Yung nag-swimming, ayun, active na active. Ako, kunin ko rin pala yung aking mga nilabang kahapon. Kain ko lang yung hamper. Wala dito. Akala ko yung dalawa nandun sa sa kwarto ni Holly. Wala sila. Tinatawag ko. Nandun pala sila sa trampoline. Tumitili si Holly. Si Jam pumunta sa pumunta kila Sophie. May kukunin daw siya doon sa papa ni Sophie. Hi, you two. Ayun yung dalawa, oh. Hi. Nag-bike din sila. Hi, we're going to eat. Not yet? You're full? You said you were hungry before. I'm not hungry now. Why? Because you're playing? No, I'm being hungry. I'm being hungry. Okay. Okay, you're not hungry. Stay there, okay? Sak is hungry. Come on, Sak. Come on, Sak. Sak is hungry. You're gonna help me, Sak? We're gonna get all the clothes from the line? Wait, what? The clothes from the line? Huh? Alright, don't help me then. Huh? Kuya TJ still asleep. Nag-bike sila papunta doon sa trampoline nila. Oh. Medyo malamig na yung hangin. Mom, what's this? Oh, you gonna wreck her bike, Sak? Mom, what's this? Whoa. Was that scared? Kunin ko na to, no? Kasi ano na sila, tuyo na sila. Ayan, si Sak, tinulungan niya ako. Yun yung towel ni Holly, tsaka yung swimsuit niya, medyo basa pa. Oh! Oh my God! Come on, let's eat. Nawala na si Kuya dun sa couch. Si Sak, nilagay niya sa kwarto nila yung mga... Ito yung damit kasi doon ako magtutupi. Mamaya magtutupi ako. So, kain na kami. And yung rice ko, ay, tingnan nyo naman. O, diba? Ang ganda ng kulay. Para siya yung Korean nga. Sa mga Korean drama na pinapanood ko. Yung rice nila, may ganyan aside sa white. Just be careful with the bonilla, huh? It's a said chicken. I'm not getting bone. Yeah, I'm not gonna give you a bone. Good. And then why you know why you didn't pick it out then? Of course. Is it mushroom? No mushroom. Who's that? Chicken. Oh, you good chicken. Ah, Can I try that chicken? Oh, thanks, babe. oh, thanks. Thanks, babe. Kajan. No, only Yummy, yeah? Dad say babes. Yeah? Okay, go to the table. Who's this? It's yours. I'm full. Did I say I'm full? You're full? Kasi nakatatlo siyang chicken, di ba? 4 yung binili ko. Tig-2 sana kami. And then- Look at this fat one. Alright, eat now. Alright. Oh yes. I'll be careful with the bone, alright? Mother, Ethan, Holly, Amy, Papa Jesus, thank you for my food. Okay, go to your table now. Ito yung aking plate. And ayan yung ating berry rice. So, kain muna kami. Say, kain! What Kain! Where's Kuya? Where? Dito si Kuya kumakain. Anong pinapanood mo? And yung aking... Yung ating yung in-unbox kong Gia, Olivia, andyan pa. Mamaya, ayusin ko yan. Don't touch it, okay?
Etong rice, naluto ko na pala siya before. Kasi naalala ko nung nag-gym ako, bumili ako sa Coles, pero maliit lang siyang packet. Parang tawag dun red rice ata. Basta mag-post akong picture pag nahanap ko yun. So, kain muna kami, guys. Napalisan ni Holy Spirit. Uy, nag-ano na yung bibig ko. Naglalaway. Mom, Yes? can I try that rice, please? Is it good? Sorry na. Good. So, kain muna. Kain muna kami, guys. Kain muna kami. Tapos na si Sak. Good boy. Okay, Baba. Finish your food, please. Oh, Saki! My God! Careful! Nakapag-shower na sila. And ako nakapag-skincare na rin. Ako ay nalinis ko na sa kusina. And si John, chine-check niya yung Kyonga shirt ni Kuya. Kasi may competition si Kuya next week. And, so, yeah. Oh, man. So, eto, matutulog na. Lahat sila. And then, bukas, lalaban ko yung bedsheets nila kasi hindi ko pa nalaban. Natutulog sila sa sleeping bag. Right, Zaggy boy? Natutulog sila. Di ba may sleeping bag sila? Doon sila natutulog. Si Kuya, oh. You're fat now, yeah? Otherwise, yeah. Ayan. So, itatry niya. Kung hindi, order sila. Dad, this is swollen. Still alright? Yep. Yeah, still Hey, alright. Mom, look at that thing on Okay, come on. Mom, Huh? look at that thing on that. I know. Okay, let's close the vlog. Disgusting. That's fine. Okay, guys. Please like, please Thank you. like. You haven't yet. Ano? Haven't yet. I said haven't yet. Please like. Please like, please subscribe. Haven't yet. See you next vlog. Bye. Good night. Matutulog na kami. And kasama ko siya. Come on, okay. Good night. I love you. Anana. Yeah, Cindy. Listen, learn, mate. Good night, Dad. Good night, Sophie. Hang on. Put me down for a minute. Put me down for a minute. Leave me alone. Put it down, Zachary. Hi, Daddy. Alright, careful. Right in the bed. Say mate. Good night. Wait, Sophie, no! My God, Sophie! Sophie! Good night, yeah. Holly, you go to bed? Okay, we're going to bed In now. a minute, Holly. Yeah. Yun yung dalawa. Tinatapos ko lang tong ano, itong Married at First Sight reunion, ha? Yeah, I'm going to bed with her. Yeah. She's not coming in. Hang on, sweetheart. Hang on. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.